Ang tagal din natin, Daryl. 5 years. You're almost my wife and yet, wala na. Napagdesisyonan mo na. Kailan pa sumagi sa isipan mo na iwan ako? Saan ako nagkamali? Saan ako nagkulang? I'm really sorry, Archie. Sorry? Talaga? Mukhang wala naman sa isip mo na ayusin ang problema eh. Ano nga bang problema? Anong nagawa ko? Sorry? Yun lang? Magsalita ka! Bakit ang dali lang sa'yo nito, Daryl? Kasi kung hindi ko ito tatapusin, anong mangyayari? Makukulong lang tayo sa isa't isa. Daryl! Kailan mo pa naramdaman na nakukulong ka sa isang commitment? Nasa committed relationship tayo, ano ba? Ang dami na nating pinagdaanan, oh. Marami na tayong pinagsamahan. Ngayon ka pa ba naman bibitaw? At alam mo kung ano nakakatawa? Hindi mo masabi sa akin ang dahilan. Ano? May iba ka na ba? May pumuporma ba sa'yo sa office nyo? Ano? Please naman. Sabihin mo naman sa akin. Ilang beses ko na bang sasabihin sa'yo? Walang iba. Sadyang ayoko na talaga, Archie. Sana maintindihan mo naman ako. Gusto ko lang mag-explore. Mag-explore? Oo. Yung ako lang. Gusto ko lang muna ng time sa sarili ko. Kung time lang ang gusto mo, handa akong bigyan ka ng space, Daryl. Basta bumalik ka lang sa akin. Hihintayin kita, Daryl. Kasi mahal na mahal kita. I'm sorry, Archie. Pero wala sa isip kong bumalik pa. Hindi ko maipapangako sa'yo na babalik pa ako. I'm lost. Hindi ko talaga alam. I just want to break up. Alam mo, pwede mo namang sabihin sa akin kung may iba ka na. Hindi yung pinahihirapan mo pa yung loob ko ng ganito. Ewan ko sa'yo. Bahala ka na sa buhay mo. Archie! Archie, sandali! Doc, please. Nagsusuka po yung aso ko at wala siyang ganang kumain. Please, tulungan niyo po ako. Ako na po ang bahala. Nurse, ICU room agad. Miss, anong pangalan niya? Ash, please, Doc. Gawin mo lahat na makakaya mo. Hindi ko po alam ang nangyayari. Okay, ma'am. Makinig ka sa akin, ha? We'll do everything we can. Ma'am Daryl? Yes, Doc. Kumusta na siya? We were able to stabilize him. May ulcer siya. Possibly from something he ate. But it's okay for now. Kailangan lang siyang i-confine overnight. Thank God. Thank you, Doc. Hindi ko kaya pag nawala sa akin ang aso ko. Teka, parang si Doc Alan yun ah. Yun yung nagpagaling sa'yo, Ash. Tara, lapitan natin. Doc Alan? Hi. Naging pasyente ko ba siya? Hello po. Si Ash, naalala niyo yung may ulcer 3 months ago? Sorry. Ang tagal na pala. Pasensya ka na, ha? Hindi ko kasi maalala sa dami kong pasyente. Kamusta na siya? Okay na po siya. Heto, nakakapaglaro na. At nakakapasyal na kaming dalawa sa park. Teka, malapit ka lang din dito? Hindi. Kapag may free time lang ako after ng duty ko sa clinic, dumediretso ako dito. Doc, may bagong cafe dito na malapit. Gusto mo samahan akong itry? No worries. Treat ko po. Salamat. Pero hindi mo na ako kailangang ilibre. Tara, sakto. Gusto ko rin ng maiinom. Doc, sigurado ka? Sagot ko na yung order mo. Ano ka ba? No need na. Saglit lang din ako dito kasi may pupuntahan pa ako after. Babalik kami next time ni Ash, dun sa clinic, Doc. Kasi 'di ba may quarterly check-up siya? Ayos, nice. 4 years ko na rin kasing kasama tong si Ash. Saka, mahal na mahal ko to eh. Ikaw, Doc, may dog ka ba? Wala. Actually, ang pet ko ay hamsters. Talaga, Doc? Mahilig talaga ako sa hamsters simula nung bata pa ako. Sige na. Una na ako, Daryl. Doc. Yes.
pwede bang makuha ko yung socials mo? Insta, Messenger, or kahit WhatsApp? Yung number ng sekretary ko or nurse sa clinic. Doon mo ako pwedeng reach. Hindi po. Gusto ko sana makipagkaibigan. Sure, sige. Akin na. Thank you, Doc. Okay, ingat kayo ni Ash. Bye! Ash, baby, binigay niya yung Instagram niya. Ang gwapo-gwapo ng doktor mo. Ay, bad yan. Pwede na akong magka-crush, no? 6 months na akong single. Saka Ash, alam mo namang ganun yung mga type ko. Maputi, chinito, matangkad. Ang lakas mo ka-K-drama. Paano kung destiny talaga na magkakilala kami nung araw na nagkasakit ka? Kinikilig ako. Shh! Tara na nga. Umuwi na tayo, Ash. Teka, hindi ba ako namamalikmata? Si Doc Alan ba yun? Pero parang siya kasi maputi. Kaso ang dilim masyado. Hindi ko ma-confirm kung siya nga. Lapitan ko na nga lang. Doc Alan? Daryl? Ikaw nga! Yes. Anong ginagawa mo dito? Kakatapos ko lang gumimik kasama yung mga kaibigan ko. Pauwi na sana ako kaso nakita kita. Kanina ka pa? Paalis na rin ako. Gusto mo, sumabay ka na sa akin. Naku, wag na, nakakahiya. Okay lang yan. Tara na at nakainom ka na rin. Don't worry, hindi ako lasing. I can drive. Doc Alan? Bakit hindi mo man lang nire-replyin yung mga chat ko sa'yo? Tapos, nagre-reply ako sa mga stories mo. Hindi mo man lang sinisin o kaya wala man lang react. Nakakatampo Parang fan yung turing mo sa akin. Ikaw naman, Daryl. Didiretsahin na kita ha. Ayoko mag-assume na crush mo ako o... Oo! Tama! Crush kita. Uy, lasing ka na nga. Hindi ako lasing, Doc. Malakas ang loob ko saka... Ano naman? Crush lang naman. Kamukha mo kasi si... Byun Wusok Lasing ka na nga. Okay, so back to the topic. Since inamin mo na crush mo ako, diretsahin na kita. Hindi ako yung tipo ng tao na naiisip mo. I'm just professional. But I am a type of man na dapat mong iwasan. Kasi I think you are traditional. Bakit naman kita iiwasan? Kasi hindi ako into serious relationship. Doc naman, crush lang naman kita. I know. Gusto ko lang malaman mo na I'm not into serious or committed kind of relationship, Daryl. I find you attractive as well. Maganda ka. Kaya never akong humindi sa'yo. Talaga? Eh di, crush mo rin ako. Sige, kung maganda ako, kiss mo nga ako. Sure. Saan mo ba gusto? Sandali. I-park ko lang tong sasakyan ko. Doc. Kaya pala tinted tong sasakyan mo Siguro, marami ka ng mga babaeng naisakay at sinakyan ka dito. Magbihis ka na. Iatid na kita after nito. Teka, Alan, sabi mo, traditional ako? Ako din. Hindi rin ako into serious relationship. So, kung gusto mo na... Na mauli to? Payag ako. I got your number, right? Ready ka na sa aking... booty call? Grabe. Hindi ako makapaniwala na wild ka pala. No. Namimili ako, Daryl. And I do stick to one sa ganito. Kapag ikaw ang kalaro ko, ikaw lang ang kalaro ko. So, see you next time? See you next time. Ash, feeling ko talaga, destiny kami ng doktor mo. Pero wait mo, 5 buwan na kaming nagbebembang bonding! Eto,
Speaking. Hello? Okay, lalabas na ako. See you. Bye, Ash! Pakabait ka dito, ha? Let's go? Let's go. How's the place? Nagustuhan mo? Wow! Oo naman. Ako pa talagang naisipan mong isama dito, ah. Long weekend eh. Saka free ka. Free ako. And, alam mo na, bembang buddies. Ang sagwang pakinggan. Pero masarap naman, di ba? Alan, ano ba? Dito talaga sa kusina. Wait ka lang. Good morning. Good morning. Pagod na pagod ka kagabi ah. Tara na, bumangon ka na dyan. May surprise ako sa'yo dito sa kusina. Please, wag muna ngayon. Kasi pagod pa ako. I don't want bembang. Ikaw naman, hindi yun ang ibig kong sabihin. Tara na sa kusina. Wow! May breakfast! Ikaw ba nagluto nito? Oh, anong tingin mo sa akin? Hindi sanay magluto? Hindi ko naman alam na nagluluto ka. Anong malay ko? Yum! Chowpan! Ang sarap! Kainin mo rin yung steak kasi masarap yan. Pinubusog mo ako ng protina, ah. Kasi mapapalaban na naman ako, no? Kumain ka na rin. Okay ba? Steak, wine, fried rice, plus ito, egg drop soup. Kasi, naubos ang sabaw mo kagabi. Ikaw, Alan, umagang-umaga. Sarap. Ikaw, pinagluluto mo na ako. Siguro, na-fall ka na sa akin, no? Ano ka ba? Pinagluto kita kasi 5 buwan na tayong magkakilala. Pero ako palang natitikman mo. Hindi yung luto ko. Sus, palusot mo lang yan eh. Feeling ko, nai-inlove ka na sa akin. Umamin ka na. Baka ikaw. Siguro, ikaw na yung na-fall sa akin, oh. Paano kung na-fall nga ako? Sasaluhin mo ba ako? Malabo. May usapan tayo na ganito lang tayo. F-buddies. So, sa tagal natin ginagawa to, hindi ka talaga nagkaroon ng kahit konting feelings para sa akin? Ano ba yan? Bakit ka naman biglang naging seryoso? Daryl, umpisa pa lang. Alam nating dalawa yung pinasok natin. Ganun ka na lang ba kamanhead? Hanggang sex object na lang ba yung tingin mo sa akin? Kasi Alan, kaya kong mag-commit sa'yo. Kaya kong sumabak ulit sa relasyon. Magmahal ulit. Dahil kung ikaw walang maramdaman, pues ako meron. Kasi aaminin ko na, in the first place, kaya ako pumayag sa ganitong setup kasi umasa ako. Umasa ako. Daryl. Umasa akong darating din yung time na marirealize mo ang halaga ko. Na mamahalin mo rin ako. Aalagaan, parang eto na pinagluto mo ko. Dinala sa isang magandang lugar na bakasyunan. Hindi sa motel. Sa kotse. Kung hindi dito. Umasa ako, ang tanga ko. Siguro dapat nakinig ako sa'yo. Naniwala ako sa'yo na bata talaga yung puso mo na hindi mo talaga kayang mag-commit. I'm sorry, Daryl. May misunderstanding lang siguro tayo. Misunderstanding? Grabe! Buti pa. Uuwi na lang ako. Ayoko na. Tapusin na natin to. Daryl! Archie, di ba sabi ko sa'yo wala na tayong dapat pag-usapan pa? Daryl, sabi ko naman sa'yo na hihintayin kita, di ba? 7 buwan na mula nang maghiwalay tayo. Baka ready ka na ulit bumalik sa akin. Hindi nagbago ang pagmamahal ko sa'yo, alam mo yan. Archie, I'm sorry kung sa tagal ng panahon na nawala ako. Iniisip mong babalik pa rin ako. I'm sorry pero hindi nagbago ang isip ko. Please, ayusin natin to. Mahal na mahal kita. I'm really sorry. Tapat
isipin mo nga ako. May iba na ba? Daryl, please naman sabihin mo. Wala. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Gusto ko mag-focus sa sarili ko. Hindi mo na ba talaga ako mahal? Hindi mo na ba naiisip na bumalik? Hindi na. Kaya please, Archie, palayain mo na ako. Tanggapin mo nang tapos na talaga tayo. Daryl, tumawag ka lang. Kapag kailangan mo ako, tawagan mo ako. Dahil nandito lang ako. Patuloy na naghihintay sa'yo. Dear love, ang araw na yon, inaamin ko, biglang bumaba ang tingin ko sa sarili ko. Bakit ko hinayaan na mapunta ako sa ganitong sitwasyon? Nakipaghiwalay ako sa taong handang ibigay ang lahat sa akin. From housewife material to F-body. Inaamin kong mas naging masaya ako kay Alan. Pero baka dahil lang sa excitement? Baka dahil lang sa thrill? Pero grabe, napamahal na ako sa kanya. Hindi ako ganito. Hindi ako pang ganito. Pero ang sigaw ng puso ko, okay lang na ganito. Ang mahalaga, hindi mawala si Alan sa akin. Pero nasa isip ko rin, hindi ako parausan. Hindi ako panandalian lang. Deserve kong mahalin, ipagsigawan, ingatan. Kaso, tanga sigurong puso. Hello? Buti, sinagot mo ang tawag ko. Galit ka pa rin ba? Sigurado ka bang itutuloy natin to? Sigurado. Paano? Same time, same place ulit? Game. Same time. Same place.